Today we're going to spend an overnight sa pinaka-haunted na forest dito sa Japan. Ang Okigahara Forest o kilala bilang Side Forest. In previous financial crises such as the 2008 banking collapse, it has always been men whose suicide rates have gone up dramatically. Kaya off trail guys. Ayan na naman pre. Parang may nakatayo pre. Ito, may marker, may lumalim na dito. Ang forest na to ay kilala rin bilang Sea of Trees dahil na rin sa tunog ng mga puno na parang alon kapag humahangin. This place is very controversial dahil na rin sa dami ng mga taong nagpakamatay dito dahil sa kanilang mga personal problems at sa kanilang mga personal na traumas. Maraming tao na sa lugar na to ay nalagutan ng hininga. Kaya naman tinawag itong forest na to sa English nickname na Side Forest at tinaguri ang one of the most used suicide sites sa buong mundo. Sa taong 2003, 105 ang mga katawan na na-recover sa lugar na to na nag-exceed sa previous record na to na 78 noong 2002. Sa dami ng taong pumupunta dito para magpakamatay, itong forest ay naging isang national issue magpasa hanggang ngayon. Kailangan namin maglakbay ng humigit kumulang 3 oras upang makarating sa forest na to. Sobrang ganda ng Fuji. Malapit lang to sa pinagmamalaki ng Japan na Mount Fuji. Nasa paanan ng forest at tanaw rito ang mountain na to. Dito pa lang yung vibe. Sobrang parang ang creepy na nung vibe. What more pag gumabi pa. Ready? Ready. Let's go. Naganda na kami ng mga dadalhin namin papasok sa forest na to. At the moment, it's 4:14 PM and sobrang lamig dito. 16 degrees Celsius. Papasok na kami ng Okigahara Forest or kilala bilang Forest. Kinakabahan ako sa gagawin ko. This is the most haunted forest sa buong Japan. Medyo kinakabahan ako na excited sa gagawin namin. Ito na yung forest, ito na yung entrance. Pumasok na kami sa forest bago pa dumilim. Pa-winter na dito sa Japan kaya napakabilis bumaba ng araw. Alright, so nandito na kami sa loob ng forest. Actually, ano pa lang to eh. Entrance ng forest, pero may 200 na agad dito. Dalawang magkaibang daan ang sumulubong sa amin. Medyo nakaka-confuse pero pakiramdam ko sa kaliwa ang tama. Nakakatakot talaga yung ambience. Yung ambience, ang dark, promise. Dumire-diretso lang kami dahil ang plano ay lumalim pa sa forest na to. Minsan lang kami makapunta dito kaya push sa limits talaga. Sobrang laki ng mga puno, pre. Uy, palaka. Hindi na siya tumatalon, guys. Medyo natatakot din ako dahil marami nang naligaw sa forest na to at di na nakabalik. Grabe, sobrang lalaki ng mga puno and kinakain na ng lumot. Kung nakikita niyo yung background ko, grabe, men. Look at that. Buti na lang may trail. Pero kung wala tong trail, naku, Tinuloy-tuloy lang namin ang paglalakad. nakakalula yung forest, guys. Parang pare-pareho. Lahat ng nadadaanan namin ay parang pare-pareho lang. Dito na pumasok sa Logan Fall, di ba? Kaya medyo nakakatakot din dahil hindi kami pa pwedeng maligaw. Laki ng mga puno, guys. So at the moment, yung nilalakad namin, 15 minutes na kami naglalakad, pero parang pare-pareho lang, pre. It's getting dark fast. Pag wala yung trail na to, so hindi ko mawawala tayo. Pinagpatuloy pa namin ang paglalakad. Promise mo kang pare-pareho lang yung lugar, guys. At bigla akong napahinto na makita ko tong puno na to. Meron na ako nakikitang ribbon dito. So, itong ribbon na to, ito yung mark nila na nasa path pa sila. Ito yung dinaanan nila. So, kumbaga parang tanda to. Grabe, bumagsak na tong puno na to. Patry pa namin lumalim pa. At dito ko na naisip na mag-off trail. Aalis na kami sa trail na to at gagawa ng sariling daan. Off the trail na ako, guys. Sa mga oras na to ay nakakaba rin talaga dahil halos magkakamuka ang paligid. Wala na kami sa trail at madalas sa mga gumagawa nito ay naliligaw at hindi na nakakabalik pa. At the moment, off the trail na kami. Hey yo Zark,
It's getting dark. Jesus. We're na off trail, guys. Saan na yung mga lubid natin? Dito. Kailangan natin to kabitan ng tali na white Okay. para makita natin. Alright. Tingnan mo yun, oh. Narinig mo? Pakinggan nyo yung hangin ng paligid. Tunog alon at yan yung rason kung bakit siya tinawag na Sea of Trees. Oh. Kaya siya tinawag na Sea of Trees. Kasi literally parang tunog alon doon. Okay guys, so ngayon, since nag-off track na kami, off the trail na kami, is kailangan na namin maglagay ng mga lubid din bilang tanda. Kinabit ko na sa mga puno yung tali. Kailangan namin to dahil ito rin yung susundan namin kinabukasan pagbalik. Parang anong puno doon, no? Sa gitna. Kita mo yun? It's like very highlighted. Parang nakailaw lang. Parang naka-highlight siya among all the trees. Kita mo? Paano kaya naputol yung punong yun? Kailangan kong bilisan ang pagkakabit ng mga tali. Kailangan namin makahanap agad ng pwedeng paglatagan ng tent bago pa dumilim. Sobrang lakas ng hangin guys. Talagang literal Sea of Trees. Pero maya-maya lang may napansin ako. Bro, merong something dun sa puno na yun. Ito no, ayun no. Saan? Parang may papel. Ayun no, parang may signage. Should we go on that? Gusto ko sanang puntahan tong papel na to. Kaso medyo risky dahil palubog na ang araw. I don't think it's a good idea. Laki ng kahoy na to, pre. Laki, no? Laki. Pero kailangan natin makahanap ng site na pagtatayuan ng tent. Kasi dumidilim na mahirap paglatag ng gabi na. Malapit nang gumabi at mahihirapan kaming gumalaw kapag hindi pa kami nakahanap ng campsite. Ngayon ko na-appreciate yung tali. Papakita ko sa inyo guys yung surrounding. Tingnan yan. Yun o. Kung wala tong tali na to for sure, hindi na namin alam pabalik. Pinadali na namin ang paghahanap ng camping spot. Bumaba pa kami ng almost 200 meters. Hindi na namin na-video dahil kailangan rin namin mag-focus na visible ang tali at hindi ito basta-bastang mawawala. Nakahanap na kami ng pwede namin paglatagan ng tent. Napakadilim na dito guys. Kung makikita nyo yung background ko, kailangan na ng flashlight para makita. Naglatag na kami ng tent bago pa tuluyan dumilim. Nakakatakot yung lugar, samahan pa ng pangamba ng mga posibilidad na ligaw na hayop. Alright, at ang dilim na dito as in pitch black. And dito na yung tent namin, okay na. Magpapahinga na sana kami ng mga oras na to nung may mapansin akong weird sa paligid. What do you see, bro? What do you see? Nanginginig pre. Nanginginig yung tali. Oh. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, nanginginig yung tali sa baba. Pero sa taas, walang nangyayari. Kung nasa Thailand ako, malayo yung tali, ngayon naman nalapit. Could be the wind. No. Kasi kung wind, dapat pati yung taas eh. Inaantay kong gumalaw ulit kaya tinutok ko lang dito ang camera. And after a few minutes... Yan, pre. Doing it, bro. What the freak? Kailangan mo, bro. Yo. That's it. Sa mga oras na to, mukhang hangin nga lang. Pero maya-maya, ito na ang nangyari. Huwag mo na pansinin yan, pre. Kung napapansin niya, basta yun. Ayan na naman, pre. Yo. I mean, there is wind. There is wind, but this could dapat ito rin. It could be because yung wind is somewhere, dyan yung draft niya eh. It could be. Yo. Pabayaan mo na, pre. Basta. So guys, kalalatag lang namin ng tent tapos tali na naman. Ewan ko, sa Thailand ako tali din na gumagalaw na nagsisway. Hindi na namin ito pinansin at inisip na baka sa hangin nga lang. Malalim pa ang gabi at hindi kami pwedeng magtakutan. Time check, it's 6:16 PM. So 6:16 pa lang pero sobrang dilim na agad dito kasi maagang nawawala yung araw. Hindi natin pwede takutin yung sarili natin kasi 12 hours pa tayo dito. May dalaw tayo. Kinakalimutan namin yung takot sa mga oras na to. Kaya nakikipaglaro na lang kami sa mga insekto. Butterfly. May butterfly, pre. It's a moth. Mabait yan. Like moth. Ang kulit mo kasi. Ang kulit mo kasi. Ay, natake niya ako, bro. Jesus. Sarado mo naman na to, pre. Alright, guys. So right now. Pare, akin yan.
Hindi bro, akin to bro. Akin yan! Akin nga yan! In me. Ano sa akin? Oo. Saan sa'yo? Akin to bro. Hanapin mo yung sa'yo. Galing ko sa bag ko. Tingnan mo. Hanapin mo yung sa'yo. Sabi ko, i-pack mo yung sarili mong Andito na nga. pagkain para Nilabas ko na yan. alin yung isa sa Oo Hindi akin to bro, seryoso, kakakuha ko lang bro. Yung sa'yo eh. Kabubukas ko lang na sa Nakabukas akin. ko lang rin ang akin. Kanina ko hindi ko to binitawan the whole time bro. Hindi ko to binitawan the whole time bro. Ba't nandun yun sa akin? Ay, malay ko sa'yo, ba't nandiyan yun? Saan mo kinuha? Dito mo kinuha eh. Hindi, dito ko kinuha. Dito sa Pre, hindi ko. Promise, sige. hindi ko to, hindi ko. Oh, sige, sige. Umiinom kami ng mga oras na to nang bigla akong maramdaman na parang may kakaiba sa paligid. Parang may naglalakad at tumatapak sa mga damo. Pinakiramdaman namin pero parang may mali talaga sa tali na kinabit namin. Lumabas ako para malaman kung may wild ba na hayop or kung may multo ba. Pero laking kilabot ko nang gumalaw na naman yung tali nang sakto lang ang hangin. Pansinin nyo yung galaw niya. Napakalakas ng alog pero yung mga damo walang nangyayari. Biglang titigil yan. What the f***? This is uncut What at kayo na bahalang the umusga hell? kung ano kayang nangyayari dito. Wind. What is it? Alright guys, so time check. At the moment, it's 8:31. Sobrang lamig dito. 12 degrees Celsius. And one thing na napansin namin, sobrang tahimik dito sa forest na to the point na nakakabingi yung pagkatahimik niya. As in, wala kang maririnig na crickets. Walang maingay na kulisap, kuliglig. Walang ganun. Sobrang nakakalunod yung katahimikan dito. Lalo pag nasa loob ka ng tent. Tinawagan ko yung best friend ko na si Sleng dahil 2 years ago siya yung kasama ko sa isang overnight haunted forest sa Pilipinas. Sayang nga lang dahil hindi siya nakasama dito ngayon. Okay guys, so tatawagan natin si Sleng. Sleng, kaway ka muna, hello ka muna. Hello guys! Bakit? Ikaw magsabi, bakit di ka nakasama? Guys, ito kasi yan. Masakit sa puso pa rin sa damdamin ko. Bakit? Dininay na naman ako ng Japanese. Sige na. Namiss lang kita pare. Kasi yung huling forest ko, ikaw yung kasama ko pare oh. Tingin ka dun, men. Tingin mo may parang fire. Seryoso, ayun oh. Ang dami ako seeing this. O nga no? Ano yun? Parang may nakatayo. Iihilan dapat ako ng mga oras na to nang may bigla akong makitang parang apoy sa hindi kalayuan. Yo, I do see that. tingnan mo, parang may nakatayo pre. Oo, pre. Hindi ko nga alam kung kita dito eh. Hindi kami nagbubukas ng mga ilaw ng mga oras na to kasi baka mamaya mga tao yun. Like something's moving there, yo. Nakita mo? Gumagalaw din. Yun guys. Ayun pre. Kita dito yung reflection. Oh my god. Ito. Yeah, I see. Actually, nakikita ko naman sa'yo. Alright guys, so right now, meron akong napapansin dun. Yung ilaw na parang yellow na hindi namin alam kung ano yun. Dali-dali kong kinuha yung zoom lens ko at nung zoom ko sa pinakadulo, ito ang lumabas. Palaisipan sa amin kung bakit parang may ilaw dyan. Nasa gitna kami ng gubat at mapapaisip ka na lang Moving siya bro. saan nanggagaling to. Nang i-zoom ko pa ng sobra, biglang nawala. Gago na wala. At maya-maya pa ay biglang babalik na naman. Yun guys. There's something na may ilaw dun. Pero I think hindi na para sa amin yun na alamin namin. Kasi baka mamaya kung ano na yun pre. That is true, bro. Kaya na lang natin siya yung lumapit sa atin. Mas nakakatakot yun. Tara, pasok muna tayo. Pagpasok namin ng tent, kumain na muna kami ng hapunan. Alright guys, we just realized na kami pa lang yung kauna-unahang Filipino YouTubers na makakapag-document ng overnight experience sa lugar na to. Damn. That's why make sure you subscribe because I'm trying to hit 2 million subscribers before the year ends. Let's go. Medyo dinamihan na namin yung kain dahil mamaya ito yung plano. Alright guys, so abangan nyo mamaya 12 AM. Lalabas kami ng tent. Maglilibot kami dito sa Okigahara Forest. And let's see kung ano makaka-capture natin mamaya. And mamaya 3 AM
Try ko solo, alone in the dark challenge. Gagamit lang ng night vision camera. I-document ko yung feeling. Nag-aantay kami ng 12 AM nang may marinig kaming dalawang malakas na putok na parang hindi kalayuan. Di ba gunshot yun? Bawal baril dito bro. Mali mo. Off-season din ang hunting, di ba? Bawal yun. Or guys, so at the moment, nakarinig kami ng dalawang putok. Hindi pwede yun Hindi pwede gunshots yun. Off-season ng hunting na yun. Probably firework. Dalawa lang eh. Pero dalawa lang eh. Nagpuk. Parang it was like a pop. Parang- Tapos echo. So after like 5 seconds, meron ulit. Alright guys, so ngayon at the moment, it's 12:07 AM and 9 degrees. Like what I've said, iikot kami dito. Mag-iiwan din kami dito ng ilaw. Iwan kami ng ilaw para in case na yung tali kung ano mangyari, at least may beacon kami. Sinimulan na namin ng paglilibot. Kailangan ulit namin itong tali para hindi kami maligaw dahil mas maganda ng sigurado kaysa magsisi pa sa dulo. Grabe no, Pero yung beacon natin, di ko na makita bro. layo na natin agad. Di ko na makita yung beacon. Halos hindi na makita yung ilaw sa layo namin. Di ba usually pag forest, pantay-pantay? Pero to, Could be earthquakes bro. For sure may mga seismic activities dito. nakakatakot lumalim pa guys. Medyo natakot ako dito na may makita akong ibang tali. Nakapunta na rito. Paano masabi? Yan may tali. Ang ano. Ayun. It's not the path. Tignan mo to. There's like a cave in right there too. So guys, so at the moment, nandito kami ngayon sa kalagitnaan ng forest. Yung tent namin, almost hindi na namin makita sa lalim namin dito. Yeah. Ayun yung tent namin. Andun pa sa likod ng mga puno na yun. Susubukan sana namin maghiwalay for a couple of minutes. Okay, so tatry kong lumalim. Pre, dito ka lang ha. Pag tinawag kita, sisigaw ka lang ha. You see that shit? That's rope. Saan? You know? That's rope. In front of you. Ayun nga no. That's rope. Yo, Check it out. That's rope. may tali dito guys. Hindi yan sa atin ha. Hindi sa amin to. Ay, ang tagal na niya. Yeah. Nilumot na. Ito, may marker. May lumalim na dito. May nakita kaming tali. Ito, tali po. So, ito, literal tali. So, may pumunta na dito. Sana'y pumunta na dito. Regular na hiker lang. Walang pinlanong masama para sa sarili niya. Walker's doing it, guys. May nakikita ako dito, pre. What the hell is this? Laking puno, pre. May mga nagbagsakan din mga puno. Wow. Pero hindi ko na makita yung ano natin. Ilaw natin. Pre, buti kinabit natin yung tali, pre. Hindi ko na makita yung bahay natin. Hinahanap ko yung karugtong ng mga nakita naming markers. So kaya siya nagpunta, pre. I don't know. Wala na yung trail niya eh. Either lininis niya or nawala na lang. Ikaw, pre, anong feeling mo ngayon? I mean, ako seeing it at night, parang may kakaibang feeling siya na it almost feels kinda melancholic. Kung may nakita tayong trails, di ba? Tapos nawala siya bigla. So parang feel. Anong nangyari? Oh, exactly. Ano nangyari sa kanya? Tapos dito tayo ni-lead sa path na Tapos yung puno rin parang, ano mo yun, parang, hindi siya yung parang, alam mo it's yung not ano? like that tall tree over there. Parang basag-basag siya. Parang it's seen stuff. Sana naman yung last na nag-trail dito buhay pa. Balik na tayo. Tara. Let's go. Pabalik na kami, guys. It's 3:10 AM. 8 degrees Celsius. Alone in the dark. So lalabas ako. Ito lang, night vision lang yung gamit. Right, bro. See you later, bro. See you after 5 minutes. Ang plano ko is to go deeper. Mag-isa akong aalis and for a couple of minutes, raramdamin ko lang ang ambient at pakiramdam ng mag-isa sa gubat na to. I think I'm good here.
Because there's no one in there. Dito ako sa isa sa pinaka-haunted na place sa buong mundo. Hindi lang basta sa Japan. And gusto kong i-feel tong moment na to para maramdaman kung ano ba yung nararamdaman ng mga tao pupunta rito at kinukuha nila yung sarili nilang buhay. Nung nandito ako, I felt the peace. Napakakalmado ng paligid, hangin lang marinig mo, and then somehow, parang nature break yung dating sa akin. Nalimutan ko muna yung sabi-sabing haunted to at inisip na this nature is also God's creation and wasn't made para takutin tayo o instrumento para kitilin ang sarili nating buhay. In my own opinion, hindi naman ginusto ng mga taong kumuha sa sarili nilang buhay na gawin nila talaga sa sarili nila yun. It's just yun na lang yung nakita nilang way to make their lives peaceful. Pero hindi naman yun yung talagang susi eh. That's why it's important to always check your friends, family, partner. Kamustahin mo, pakinggan mo, at iparamdam mo yung peace na maybe hinahanap pala nila. Anxiety, depression isn't a joke. It's a massive poison and the only cure is love. Morning guys! Grabe, sobrang lamig dito at the moment 8 degrees pa rin. Mabilis namin niligpit yung tent para makabalik na rin na maaga sa Tokyo. Isa-isa na rin namin tinanggal yung mga tali at siniguradong wala kaming maiiwang kalat. Sa aming pag-alis, dito ko naman na-appreciate yung ganda ng kalikasan. Ang sarap niya titigan ng may araw. Bawat berdeng dahon, kayumangging punong kahoy ay talaga namang nakaka-relax ng utak. Masaya akong nasasaksihan ng mga ito dahil lahat ng to ay perpektong sinalansan ng panahon at ng oras.